ating binabad na manok. Minarinate na may ano na siya, may flavor. Hello mga friendship! Ayan na naman tayo sa ating kusina. Magluluto na naman tayo mga friendship sa ating recipe na chicken asado. Ayan, masarap. Nasaganahan ako ngayon lagi magluto mga friendship kasi nga medyo okay na ang aking lababo. Ayan. Ang ating gagawin mga friendship, tayo po ay piprito muna sa ating manok na binabad ng buong magdamang mga friendship. Kaya sumuot na talaga dyan ang lasa ng aking mga nilagay na ingredients dyan mga friendship. Ayan na nga, nakaready na ang kanyang mga sangkap na gagamitin. So ayan na mga friendship, nakita nyo mayroon akong baluti para pananggalang sa aking mga kalaban kapag tumalsik sa aking baka masira ang aking face na matagal na rin sira ito. Ayan, at least mabawasan mga friendship. Ang pangit kasi ng mga ng mantika mga friendship, ang talsik niya talagang akala mo ilalagyan ka ng mga palatandaan. Ayan na mga friendship, kasalukuyan tayong nagpiprito. Ayan mga friendship, medyo half-cook lang yan mga friendship kasi isasangkot sa pa natin yan mamaya after sila maprito ng half-cook. Ayan mga friendship, akala mo ako ay nakikipaglaban. Ako si Powerpuff Girl. Nairigaliway ang aking sandata. Ayan mga friendship. Ilang sandali na lang mga friendship tayo na ay gigisa na. Ayan na mga friendship. Ating ingredients, ayan, ang pinagbabara ng ating minarinate. May atay, may kamatis, may limonsito, at half fry ng binabad nating manok. Wala tayong tomato paste, kaya nagdukdok ako ng kamatis sa aking almiris. Ayan mga friendship. So, ay atin nang isasangkot sa ang ating mga sangkap sa ating chicken asado. Ayan na nga mga friendship. Atin nang simulan ang ating paggigisa. Ayan na. Lagyan natin ang bawang, sibuyas, kamatis, at saka ang tagal. Medyo mabagal ang ating mga kamay mga friendship kaysa sa ating bibig. So ayan na mga friendship. After that, we will put the liver of chicken. Diba? Baka meron dyan foreigner, hindi niya maintindihan yung aking sinasabi. Ayan na mga friendship. Lalagay na natin yung pinaka-tomato paste natin. Ayan. Talagang totoong tomato. Dinikdi ko lang yan sa almeres mga friendship kasi hindi tayo nakapamili gawa ng umuulan-ulan lagi mga friendship. So, ayan. Ayan na mga friendship. Atin nang kasalukuyan natin nilalagay ang ating mga sangkap mga friendship. Lagay natin yung paminta, yung bay leaves. Yan. Ayan na nga mga friendship, tapos na ang ating
chicken asado. Kaya mga friendship, pakikiusap lang po ako. Sana huwag mo kalimutan i-follow at i-share at engage ang ating video para sa ating kinabukasan.